Hello everyone! Ngayon magluluto tayo ng pancit canton. Pero hindi ito ordinaryong pancit canton dahil lalagyan natin ng introduction muna tayo guys. Welcome to Definetly! Lalagyan natin ng eggs at saka spring onion. Magiging crispy fried pancit canton. Samahan niyo ako guys, napakadali at pina-evolve natin yung luto ng pancit canton natin. So, ito lang ang ingredients. Spring onion, eggs, at pancit canton. So, nasa sa inyo kung ilan ang gagamitin ninyong eggs at saka pancit canton. Since sa akin tatlo, so 1:1. Tatlong pancit canton and tatlong itlog. Nagpakulo na ako ng tubig. Ayan, malapit ng kumulo. Sa natin ng maigi. Tanggalin natin ito. Basa natin ng maigi. Sundan nyo lang to guys. Napakadali at naiibang pancit canton. Iwain natin. Ito na yung hiniwa nating spring onion. Tingnan natin yung ating pinakuluan. So, kumulo na. Ilalagay na natin ang ating pancit canton. Takpan natin at hayaan natin kumulo. A few moments later. Tama na to, naluto na yung noodles niya. So, i-off na natin. I-drain natin. So, ito na yung ating pancit canton. Set aside muna natin to at gagawin natin yung ating pangtimpla. Ito na yung spring onion. Chinap ko na. Tapos, idadagdag natin yung seasoning. Ang kagandahan dito guys, nami-minimize yung alat ng pancit canton. So this is recommendable guys.